Yes, November 2. Oh, muyanat ka ng mga kalagkalag. Ay, tagpera tiyo kuan. Adi di ha, mapahabol ini. Naranian nga kulop, ipaparapol na. Oy, may dangay din yung mga libreng sakay para hiton mga senior citizen. 300, pwede tawad. Yan nga kulop. Basura din ni gulpi di gulat budoy. Basta na kita pamurot budoy. Dinhubya kita ka mapasok-pasok. Kinodara ko takos sin pagkarawat mo, kundi pagluwas lahin pulong ang mag-uupay ako. Ito na rin, dito na kita pagbisita natin mga kilala, kasangkayan, Nani Rose, Tito Gabi. Uy, namumustay mo tatay friend, tato abroad, mga chocolate. Sunod, magbutang nga ni Diamond chocolate, babantayan ko hira. Makigkuha na ako, pasiunahay ito lang niya. Baka kay Hershey's, itging bubutang. Uy, shout out to you dida, Timbasa, yung Madijuna, may Batapiho. Bungkat pa mo, Tro, gidoy, Mampipito, ni Auntie Silvia, Adi Lilit, oy, classmate, oy, Butax, kay Jenny. Manorsi? Oo. Kakano pa ngayon? Mga 3 years na. Okay, magkakuha kami na Facebook. Paano na yun? Nagmingaw. Time check mo, doy. 5 minutes before 10 o'clock in the morning. Shoutout kita mga traffic enforcer. Ay, ang mga guwapo sa kay, ang mga guwapo. Damo na. Damo na sa akin. Awan ang damo na ano. Rice, kulang mo. Kulang, oo. Kalikanay. Ay, sir. Uy, oo. Kuwan good man yan ano. Muyanat ka ng mga kalagkalag. Oo, kasagaran good man. Basta nga ni kalagkalag. Ay, tagpera tiyo kuan. 150, oy, adi di ha, mapahabol ini. Naranian nga kulop, ipaparapol na. Tuya. Mapahinga ko agay iyo. Matisugad kita nga di. Yan, paparapol na. Dako kagod nga. Police. Morning, sir. Morning. Morning. Oy, may dangay din yung mga libreng sakay. Hit mga inwaw para hiton mga senior citizen. Ha? Oo, pagsulod niyo mo dito may mga pulis sa Lakatonyo. Kuno po timbatos. Pag mapahingaga. Oy, tabi apoy. Sakay. Tagpera pa tiyo ko ah. Ngain. 300, pwede tawad. Yan nga kulop. Yan nga kulop, paparapol. Mapahingaga man ah. Oo. Boss ngayon, Lunes. Ano kay sigurado yung Lunes ba daw? Basura din ni gulpi di gulat budoy. Salte kita. Ay gito. Oy, mapahinga ka lob. Oy, tabi up. Oy, tabi up oy. Ha? Oy, shut. Alo. Kaya say bungol-bungol kita. Dani yung sahay, diri abierto ta third eye. Charot. Ay. Di na, klaro na. Ay, tabi apoy. Oo, gino, gulpi ni buwas. Basta na kita pamurot mo doy. Ginhubya kita ka, mapasok-pasok. Tiyo. Sinalisan tadi Umar dan kapitulasi na pandud. Rest in peace, ani. That's why kita nga diha simbahan. Oy, ang pangaga. Bro.
Ini ang kordero han Diyos nga nagkukuhan mga sala han kalibutan. Baranan itong gintatawagan ng panihapon han kordero. Kinodara ko takos sin pagkarawat mo, kuni pagluwas lahin pulong ang mag-uupay ako. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, He's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, His heart is clear. He lifts up voices we all should hear through every vlog. Tatlo na rin, dito na kita bisita natin mga kilala, kasangkayan. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still He shows local heroes the world should know. Supporting small. Adi man, idol. Oo, ano? Oo, mo ni. Nanay Helen. Oo, siya. Alam ko, idol. Ay, lagit idol. Nangingiratak ito. Adi man, tatagantay kang panalipdan ng lugod doon. Picture na dahil. Na? Backlighted. Man, hindi. Kadi. Kadi. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Alam mo tayo, din nila. Kiling. O, kiling. Uy. Follower ka. Saan pa parang kaya? May pa. Maya pa. O, at least maram na ako kung nahin yung balay, ano? Uy, ano? Kumusta ka mo? Parang basura. Oo. Adi pa. O, sige, salamat. Thank you. Astig itiya ka. Hindi rin astig. Paglainingin, kuan, butong. Pagkatulutan natin. Ori ko doon nga lollipop. Badaw. Ay, okay. Ito pad. 400. Pero ito, 400 plus laton adlaw. Iningak uniform. Kanon million sin. Hello. Oh. Hi for the viewers. Ay, nakatarakin later. Nanandar pa. Na-under pa mo, ping klase. Tinpog damo dila tinpog. Ay, hello. Hello, sa kayo nyo. Kap ha. Oh. Ares yan ka. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio. Ay, kung hinayat mga kuan, may dadidi ka na libre nga pag-BP, ano? Oo. Live ito, sir? Dire. Eric kan la recorded. Oo, kumbaga malipong itiyo ka ulo. Baka di ka mo BP or ano, aditon rescue. May dadidi gihapon ka ng Bureau of Fire. Aditon BFP. Takan basura. Thank you. Banak makapurot. Nga dito na kanang Bureau of Fire, ang PNP, adian kabalikat, RIMG. Yes. Oo. Magdiniminulayan. Baka, sangkayan ka nga nila gano'n. May dako darabaya nga manika. Sering Pero, bagay mo natin ni Tatang Rigo-Rigo ka na. Duro dalagaran mo lang kami na ikaw tumidulo. Ayun, idolo, ayun, idolo.
Pinit bitong kabating lollipop. Damo din makirit ana. Abierto yan natin third eye. Baka. Manika na dara. Oh, diniminulayan gud. Sinagkaya na ng sakay. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and Adig hapon ang Reformist Guardians International ano. Kabarasan dako chapter. Oo. So adin here di ano. Okay, vlog na yan. Ano na kong kan later. Kari. Ayo. Pwede natadang ko ladi. he helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every Nani Rose. Tito Gabi. Kita nga lesson to the my Lord and let perpetualize na pandemic. Rest in peace. Amen. Adihi Tatay Efren. Uy, namumusta yung Tatay Efren tato abroad. Mga chocolate. Oh. Sunod, magbutangan ni Diamond chocolate babantayan ko hirakay. Makig kuha na ako. Pasiunahay ito lang niya. Oh, baka kay Hershey's itging bubutang. Di kita kan na po yan di. Uy, shout out to you dida. Ang mga team basas. O di na mangaras ng mga aliases. O basta ang team basas. Imadi, agad Imadi. Imadi Jonah. Ng Batapiho. Tro. Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Oh, adi. Oh. Amo na ini ay gido Mampipito. Oh, ano Mampipito ni Auntie Silvia. Oh. Sinalesan ni mo Lord, ang pipitulat sa na pandemya, there is in peace. Amen. Amen ni Auntie Silvia. Tapos, mayroon din Sangkay pa. Oo. Magbisita kita sa Sangkay. Kaya sunod ba? Kita sunod pagbisitahon. Parang may dala. Simba ko. Hirayo pa yara. Nataway sir. Pambisitahan niyo yung mga sangkayan budoy. Kaya, oo. Diri kay adala kamo. Ito. Diri kay adala kamot Kalipayan, Irignum, Itbarkada budoy. Mopeleton iton may adaka. Oray ka nga ni budoy ay sos. Senyor San Miguel. Adililit. Oo, lilit. Oy, classmate. Oo. Sangkay ba daw? Talagsa ka lang makabilinghin sangkay nga magapilhaim. Oras yun may dani mo sakit. Di nga nanginginan haim. Di nga na yung nangungumusta. Ba daw? Oo. Di man. Oy! Butaks! Ito Jenny. Oo. Wala. Hindi kita. Ito na siya tumol. Let pipit na siya ng pandemya. Rest in peace. Amin. Tingaga. Mapiti mo dito, may dani mo kuan. Oo. May dito ulit sunada. May pangaon.
Ba pwede? Milo dito. Milo dito ulit sila. May pangaon dito. Saan nalang makaraon? Sun K's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Ano tangkay? Ay, bongga! Manuapon. Nakaharap ka na ng hamburger. Ha? Waray pa. Pinamili nga niya mga inchik din hinga kuan. Kaya mo't nagbubutang mga offertory ano. Oo, dito. Di ba pitira na taga ng Aw, ato ori warak makakuan. Oh, adi nga ni, nagsuksok ako nga nag. Ipapay na makliran tubig nga nagtagin na lak mapating Mountain Dew. na di man pa Mountain Dew to niyo. Lulugin ka. Buwas kami ini marumbo. Kanang tupad. Ito akong lain, hindi nila nga lain-lain, lain taging naagi, yan mo taging pupurot. Pagbisita ba? Naman, iniyakan mo na ito. Ano man ito ko, ano? Ha? Menu? Okay. Secret. Art, Manorsi? Oo. Hala, kakano pa ngayon? No. Mga 3 years na. Diyan naman September. Oh, next September. July 1. July 1, 2000. Oh, July 1 pala. Ano to? 2 years. Nag 2 years na. 2023. 2023. Ito pa yakoy. Okay. Okay, magkakuha kami na Facebook. Sa okay, bisin mo, sangkay na Facebook. Oo, bakit? Nadala pa ito ngayon. 2023? Oo. July. Oh, may ano ba ko? Nagmingaw. Nagmingaw Oo, Facebook. okay na. Bangla, ang dali. Nakukwento niya na akong mga balabag ba din niya tanawa. Nakita man. Nakakakuha ng mga balita. Oo. So, kung isang rosak daw meron. Sige, okay, okay. Kaya ako may mga pinamungkuhan, kakanto, pagbisita, diretso ta akong purot na lahat basura nga. Mo pala natin niya yung baga, kamura natin pa sa Hatag lain ni. Iginhatag akong kaya nakusa, parehas ni na roba. Abita pa yung kuno pag-undang pamura. Amo, ginaroba pa dayo. Oo. Kaya sinisiring nga may pira sa basura. Charot. Boss kami hinin magkukuan. Kanang tupad. Ito Oo. mga iba. Badog. Ay sigurado. O, tala ha. Yun Mano Archie. Mano Archie yan. Ang kontunas. Magkakuang kanito na sa Facebook. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankei Tanio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. Amula niya at bagay mga rawon. Yan ang adlaw. Uy! Ay sige! Kukortahon ko na la. Yan kukortahon. Eternal rest and the demolo, and the perpetual life of pandemic, the rest in peace. Amen. Thank you for the operatory. Sige lang. Thank you, yun, no? Ayun, okay na. Ay, nakakuan.
Bagata ko lang, namisita ako. Diretso baga puro tit mga... Meron pa dito garaw, sana no? Hindi na. Ayun na, okay na. Oo. Pinakakwampat camera. May GoPro pa eh, naka-GoPro pa. Oo. Bangin mahagip. Di hagip ito no. Oo. Nagpipiknik ngayon ka mo din, he? Oh, sige no, balito tayo. Thank you ha. Thank you so much. Don't worry. I'm fine. Thank you, mana. Oo. Oo. Ini boss na ini ng mga kuan. Mga atong puro kong. Uy, mo pingaga mano. Napahuway kong hiya kay baga nakupo na ganyan. Ano? Kaong nga niya, wala hiya. Kuan di po yan to kay may mga tambok ba ang loob. Ano man? Kuan ini di da tuhan kanhi. Ano tay mambunggoy. Kuha na timkalo, tanggalan mo ano timkalo para mahingin ng timolo. Oh, para ma-appreciate ka, kuha timkalo. Kaong hiya, wala hiya. Kuha lanay. Kuha lanay. Wan, sugad. Para diri ka pa sa anggod. Kinam na kilala ka. Oo, ay kabaraka ito na. Kan kuan kan ito per nga ni. Toper. Tuhan di daan kuan ha San Miguel. Oo. Tatay ni ya kay nagkuan niya di da ada man Oh, nang giho. Anak ni Tito. kan dito ako ano. Ana Wala ay kilala kanina buyit pinasugat. nasawa. Ano man, kanang lano ni mo hin kuan, rescue? May buyit. Ha? Karoing lano ni rescue? Nasawa. Ini mas naman to. Nabatin. Bangin dere na to na. Kanang lano ni mo rescue? O, may dako pa kaniyon nga magtsitsikay mo. Mapabipi ka. Dere ito kaya dagal ito di San Miguel. Na mapahuway lang kuno. Pero okay. Oo. Okay lang. Dere ito. Adi na kain kuan. Napahuway la ada. Sige la, ada ka man naman ano. Hoy, May duman di. paso-paso. Oh, mapasok-pasok nga duro. Amo nga ni nga. Bahin in na po ang baga nahiluhin niya. Oh, may duman di man ng mga kuan. Kung ano ha? Oh, sige. Pahuway man. Kaya ani man kira ini din. Ay ro dida. Oh, ada kay worry lot niya kaupod. Paso dito sa ako buwat. Sige. Dere ito. Oo, buwas ni sigurado gulpi. Matupad. Oo, takon lang, ikuan lang ni laksi. Lagot laksi. Okay. Oh, yan kay. Pingaga. Gulpi ni. Gulpi ni buwas sigurado dito. May puruton. Bawi. Sige. Ano to? Ginaw lobat na. Oo. Tala ano man. Ako lang ni taton mapingagay. Oo. Awa oy, tabi apoy. Oo. Okay, kay kalagkal. Oh, tala sukaron tala na ano. Oo. Amulanin atong pagkanahimang raw ni nang adlaw kabahin nga kalagkalag. All Saints, All Souls Day. O amo itong takigkaran ni good kasagaran All Souls Day. Okay, kaya nang lamapagad kita sa cemetery pag bisita, kisa kita at bibisitahon. Giro. I'm scared. O tala, sukro tala na. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako magpapabili lagyap ngayon isang kay ngamayok po. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. O chop. Hala.
Logo to din nga. Sirak. Napalitik.